Tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Nang pangkatawan natin ay sumigla. Sa gabi, maaga ikaw tulog. At maaga ikaw gising. Sa gabi, maaga kang gumising. Balik. Sa umaga, maaga kang matulog. Si Mr. Bean kasi gabi kong gising. Ano to eh? Call center agent yan. Doc, di ba? Call center agent yan eh. Doc, ano nga ang specialty nyo? ENT. Ayan. O, ito, Ear, ito. nose, and throat. Ear, nose, and throat. Ito, pakitignan lang po yung... kasi madalas, pag pumapasok ako dito, may umaamoy. Yun. Baka may differential sa pang-amoy. Hindi. Parang may lumalabas sa tenga niyan eh. Yun. Ang tawag doon, tulok. Morning dew. Ano ba kaibahan daw ng tulok at luga? Ay, tulok, yun yung tumutulan ng pa-konti-konti ata. Luga, mas mabaho yung malabas. Naku. Teka muna, excuse me, may nag-aalmusal Sige lang, yata. kuya. Hindi, kasi ano yun eh, sa tenga din yun, Yes, di ba? yes, Sakop exactly. nyo yun, di ba? Yes, Minsan exactly. kasi yung iba, pagka napapasukan ng langgam, napapasukan ng hayop, Sumasakit ang tenga. o sumasakit ang Yes. tenga. Yung pala, nanganganak na pala minsan sa loob, di pa nila alam. May infection sa loob. Oo, nai-infection. Ito, baka may infection po ito. Pakitignan nyo. Delikado. May salagubang sa loob yan. May hali sa loob ng tenga. May hali. Okay na eh. Okay na. May sasabihin si Doc about teeth. Ha? Ay, teeth. Di ba pinag-uusapan natin kanina yung teeth? Si Rina yung nag-joke kanina si Ha? Rina eh. Oo. Di ba? Si Matit? Matit, tsaka si... Kain tiya, may tiya eh. Meron pa daw tsuhin. May May tuwa. tuwing ba? Mas maraming ngipin. Grabe naman. Maraming Mas ngipin maraming yan. ngipin. Artista rin? Artista Sino din. yan, Dok? Hindi si Edgar Mortit. Sino, Dok? Sino, Dok? Oh. Edgar Morty. Mas marami pa daw eh. Ito ang malaki problema si Minyong. Oo. Gusto niya makipag-consulta sa Pag marami bang ipin. Kasi may kapitbahay ako, Dok eh. Oh. Ang lakas maghilik. Dati rin po kapit-bahay mo pala. Maabot sa inyo. Ganong kalakas maghilik. Eh, may kilala ako, nag-iilig. Galit na galit siya eh. Ang ingay daw niya eh. Oh. Oo. Ano sabi? Ha? Eh, nagigising siya sa hilik niya. Ang ingay ko. Magigising sa sarili nila. Ano ba yun, Dok? Ano ba talaga bang ano yun? Ha? Sakit pa talaga yun na ano, hindi ma... Meron talaga ba ganun, Doc? Napakalakas maghilik. Pero may mga tao talaga kasi Meron. may tendency humilik. Saan ito nakukuha? Oh, di ba? Yung paghihilik kasi, galing yun usually pagka maraming laman, no? Maraming excess na laman na tissue. Saan? Laman? Sa ating bibig, no? Most of the time. Ano yung mga O sa pagkain din ngalangala, ninyo? mahaba yung ngalangala, no? Ayun. Maraming taba sa loob, no? Kaya marami yung bulk, no? Kaya mapapansin natin dito, marami po sa ating mga humihilik na mga Matataba. kasama, medyo malalaki. Ayun. Malalaki. Hindi naman matataba. Yung mga iba, may allergic rhinitis din, no? Rhinitis. Oo. So, humihilik sila, mas may tendency sila humilik sa kanilang bibig. Ang problema kasi, pag natutulog tayo, di ba, syempre, natutulog tayo, usually nakahiga. No? Eh, lumiliit lalo yung kalibre ng daanan ng hangin kasi pagka tayo ay nakahiga at relax lahat ng muscles natin sa bibig, pati yung ating dila, pupunta sa likod, no? So, yung daanan ng hangin, lalo po lumiliit, no? So, paano ang proper way ng pag sa tulog? Well, Para hindi makatulog, para hindi humilik. Position, no? okay. Ang isa sa mga solusyon dito, medyo mas mataas ng konti yung ating ulo, no? So at least mga one pillow, no? Yung gagamitin natin. Pero ang sinasabi natin, doon sa mga taong humihilik most of the time, especially kung medyo malaki, pumawas ng timbang. Ayun. No? Especially yung may mga taong nagkakaroon tayong tinatawag nating sleep apnea, Yung app niya. o yung tumitigil Yun. ng yun. paghihinga Oo. habang natutulog, no? Ay. Oo, kasi ang Parang nananakot. di ba? Yung mga malalakas kumain. Yun, malalakas kumain. No, delikado rin yun. Kaya Delikado kailangan, ka. tama rin yung diet, no? Yung nagsisleep apnea kasi, sinasabi kasi natin, delikado yun kasi maliit yung kalibre ng hangin. So, mas nagpapump po yung ating heart, no? Yung ating puso, ng dugo. Mas at work siya kapag kulang yung oxygen sa katawan, no? Kung at risk na magkaroon ng komplikasyon rin
sa puso. puso. Later on. Ayun, No? yung mga bata, ganyan eh. Lalakas na humilik ng mga bata. Galit pa lang. May mga gadget niyan, Dok, na May binibili. nakikita ko Well, mga gadget. Ano ba yun? Oo, meron mga gadget. yun? Paminsan, yung mga iba, naglalagay sila ng mouthpiece, no? Pero ang pinaka-sinasabi nating epektibo na gadget para doon sa mga humihilik o nagkakaroon ng sleep apnea especially, yung ginatawag nating CPAP o may continuous positive Oh, yun, airway pressure. Yung mukha silang astronaut, di ba? Pag natutulog, may linalagay na gano'n, parang oxygen mask. Oo, na parang may compressor, parang oxygen. Ang ginagawa kasi nito, continuous na yung hangin pumapasok sa loob ng ating bibig at ng ating mga ilong, no? Kahit natutulog tayo, kahit marami kang tissue sa loob na nagkukos na paghihilik, tuloy-tuloy yung hangin ng Wala pagpasok. bang danger doon, Dok, na... Meron nga. Halimbawa, Puso baka nga eh. malunod o ano. Well, yung malunod kayo doon sa sobrang hangin, well, hindi naman kasi yung pure oxygen, eh, no? Yun rin yung ambient na oxygen na meron natin. So walang problema. Wala naman problema. Para siya may compressor. May compressor, pinagamit pang pintura. Parang sinil natin doon, parang tuloy-tuloy na may pumapasok na hangin na adequate doon sa mga taong humihilik o may sipa. Hindi ba magkakaroon ng komplikasyon sa puso siya? Meron Mas nga. magkakaroon ng komplikasyon sa puso kapag hindi na correct yung ating paghihilik o yung pag-aapnea. Pero yung mga gadget na yun, pinakamura dyan, bulak lang. Wala. Oo, yung sa kasama, lalagyan mong bulak yung tenga mo. Yun! Murang-mura lang yun. Para sa snoring. Oo. Aling maging hirang tayo